Samantala, sinimulan po ngayong Pebrero ng lokal na pamahalaan ng Posorobio ang malawakang pagbabakuna sa mga alagang hayop bilang bahagi ng taunang massive vaccination program ng nasabing bayan. Ayon sa Municipal Agriculture Office, kabilang sa mga serbisyong isasagawa ang anti-rabies vaccination, deworming, pagbibigay ng bitamina, castration at animal consultation para sa mga aso at pusa. Gayon din ang branding ng malalaking hayop tulad ng baka at kalabaw. Simula noong Martes, Pebrero 3, nauna nang nabisita ng programa ang mga barangay Maambal, Haway at Bantugan, habang nakatakda naman ngayong araw, Pebrero 6, sa barangay Castaño. Layunin na nasabing programa na maprotektahan ang kalusugan ng mga alagang hayop at maiwasan ang pagkalat ng sakit, partikular na ang rabies na maaring magdulot ng panganib sa publiko. Hinikayat din ng lokal na pamahalaan ng mga residente na makipag-ugnayan sa kanilang mga opisyal na barangay para sa schedule at pagbabakuna ng sa kanilang mga lugar. IFM News. IFM News. IFM News.